Sira kasi yung ano namin, tripod. So, magbe-bake ako ngayon ng garlic queso bread. Thank you, my agents. So, ng garlic queso bread. Bali, ginaya ko yung recipe ng KitchenAid Philippines. Kaso, dahil wala naman akong kesong puti, so ang gagamitin natin is cream cheese. Pero ngayon, gagawin muna natin yung dough. And kailangan kasi siyang i-overnight sa ref. So, gabi na. Gabi ngayon, actually mag-12 midnight na. And tapos, simpleng hair ko. O, diba? Courtesy of mom, aking buhok. Ayan. Tapos yung necklace ko, guys, suot ko. Yan. So, kung nakita niyo yung previous vlog, in-unbox ko yan. Anyway, so let's do this. Sabi, kailangan lang natin i-mix lahat ng ingredients for the bun. Yun muna yung gagawin natin for tonight. Then, tomorrow, babalik tayo. Yan. Para gawin naman natin yung filling and yung topping. I'm excited kasi first time ko. Matagal na itong nire-request ni Atsi, kaso nga lang kasi natatamad ako. And kung nakita nyo, di ba nagka-injury ako nung gumawa ako ng pastillas de leche. Anyway, so let's start. I-focus ko na yung camera natin sa ating mixer. Let's do this! Tapos na nating actually hindi ko na nga muna siya ni-need eh. Pinagsama-sama lang muna natin siya kanina, diba, sa ating mixer. And I'll just form a big ball of dough. Yan. Kasi we need to place this sa ref overnight. And then tomorrow, natin siya i-need and of course i-bake. So ganyan yung itsura niya, guys. So ano na lang muna siya. Yan, ito. I've put na yung butter. And then tatakpan ko na lang siya ng cling wrap. And let's place this sa ref overnight. And then tomorrow, let's check para naman i-need siya, and of course para gumawa tayo na ng filling and topping for our queso or garlic queso bread. Yan. So, see you again tomorrow. Bye!
Ano to? Ano ang pangalan nito? Garlic Keso Bread. Garlic Keso Bread. Paano ba ito kainin? Ganun. Hindi ko rin alam eh. Ay, dalaglag yung ano, oh. Uy, dalaglag. Ay, wala. Ayan. Lasa. Diba? Sama ito na Mm. init. Ang sarap ng bread. Hindi ka na lang pinag tayo mo sa mga para hindi naman. Sarap. Sarap. Gawa ko. Hmm? Gawa ka pa. Wala mo. Ang sarap ng bread. Thank you. No? Hindi yan, din pati pa naman. Kaya, bago naman na natapos siya, sa dami pa ng ingredients, at saka ang dami trabaho. Hi guys! Mas sa'yo. Thank you for watching! Bye! Sarap, sarap. Tangkapan yan.